Samantalang mahigit 25 milyong piso ang pondong nagugol ng COMELEC Region 3 sa ipinagpalibang barangay at SK elections. Pero saan at ano mga proyekto ng gobyerno ba sana nagamit ang pondo kung maagang naisabatas at nalagdaan ang postponement ng halalan? Si Rainiel Pawid ang may balita. Nilagdaan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Republic Act No. 10953 na magpapaliban sa barangay at SK elections ngayong buwan ng Oktubre. Batay sa datos na nakalap ng CLTV 36 News Team, nasa 8.2 milyon ang botanteng tinatapatan ng kaukulang pondo para sa preparasyon at isasagawang halalang pambarangay. 3 piso kada botante ang inilaang pondo ng Commission on Elections o COMELEC. Kung susumahin 25.5 million pesos ang pondong inilaan para sa preparasyon at pagsasagawa ng halalan. Pero kung maagang natrabaho ang mga panukalang nagsasantabi sa halalan at maagang paglagda rito, saan ba aabot ang pondong 25 milyong piso at sa anong mga proyekto nga ba sana maaaring ilaan ng gobyerno ang pondo? Ayon sa datos ng Department of Health o DOH Region 3, nangunguna sa mga sakit sa buong rehiyon ang acute upper respiratory tract infection. Naitala ang lampas 600,000 kaso ng AURTI sa buong rehiyon. Sa makatuwid, sa kada 100,000 pasyente ay may 5,412 ang dinadapuan ng sakit. Kasama sa mga karaniwang sakit na kabilang sa AURTI ay pneumonia, tuberculosis, ubo at sipon. 1,800 pesos ang mauubos sa pagpapatingin at pagbili ng gamot kung nais mong gumaling sa mga respiratory diseases. Ito ang nakikitang pasanin ng naghihikahos na pamilya ni Evelyn Fajareco. Bukod sa malnourished ay palagi ang hinihingal at inuubo ang kanyang magdadalawang taong gulang na bunso. Lagnat po saka sa ubo. Lahat po kami magkaanak nung nagkasakit po kami. Minsan wala po kaming pera. Kung inilaan lang sana ang pondo sa barangay elections, nasa mahigit 14,000 residente ng gitnang Luzon na pinapahirapan ng mga respiratory diseases ang mabibigyan ng atensyong medikal. 25 mobile patrols naman na nagkakahalaga ng tigi 1 milyong piso ang maaaring mabili sa 25 million peso election fund ng gitnang Luzon. Habang suliranin naman ng ilang mag-aaral ang sirasirang upuan sa kanilang silid-aralan. Sana po magkaroon po kami ng mas magandang silya para po maging maganda po yung pakikinig namin sa teacher. Sa kasalukuyan ay 800 piso ang halaga ng isang armchair. Sa 25 milyong pisong pondo sa eleksyon ay maaari ka nang makabili ng mahigit 30,000 silya para sa mga mag-aaral ng Central Luzon. Isasagawa sa Mayo ng susunod na taon ang barangay at SK elections. Mahigit 6 na bilyong piso ang ilalaan dito sa susunod na taon. Naniniwala ang Administrasyong Duterte na election postponement ang nakikitang sagot upang mapigilan ang pagbibigay ng suhol ng mga taong nasa likod ng kalakaran ng iligal na droga sa mga kumakandidato. Ito raw kasi ang estilo ng mga narco-politicians sa pagbuo ng kanilang makinarya para matiyak na mananatili at mauupo sa pwesto. Ako si Rainiel Pawid para sa Metro Central Luzon News.